Masarap na pininyahang baka o beef stir fry with fresh pineapple ang ating ihahanda ngayon mga kadulang. Sana ay panuorin ninyo mula sa simula hanggang sa matapos ang ating video at tiyak na may matututunan at maaliw kayo sa inyong matutunghayan. Agyaman ng kanyayo apo! Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Bago tayo magluto mga kababayan, tayo muna ay mamimitas ng mga bunga ng pinya. Napakatamis po ng mga pinyang ito. Kitang-kita nyo naman, no? Katamtaman lamang po yung kanilang mga laki. At ito ang gagamitin natin sa ating lulutuin na pininyahang baka. Okay, so pipitasin na po natin. Ito pong mga bunga ng pinya. At syempre, handang-handa na rin po ang ating mga sangkap para sa pininyahang baka. Okay, ngayon, narito po ang ating mga kailangan. Narito ngayon ang ating mga kasangkapan para sa beef stir fry with fresh pineapple. Okay, so kailangan natin ng karne ng baka. Ito ngayon, yung mga gamitin pa natin. Itong atsal o bell pepper, green at red. Kailangan din natin ng onion leaves, sibuyas, bawang, at syempre yung pinya. Gagamit din tayo ng mantika, cooking wine, Worcestershire sauce, cornstarch, oyster sauce, at sukang Iloko. Ito, kailangan din natin ng asukal, sili, at paminta. At mamaya, magdadagdag din tayo ng asin. Okay, so ngayon, simulan na po natin ang paghahanda at pagluluto sa ating putahe. Nahiwa-hiwa na po itong karne ng baka sa bite size. Maninipis lamang po. At maging ito pong pinya at mga rekadong ating gagamitin. Ngayon, bubudburan po natin ng asin ang karne ng baka, paminta, Worcestershire sauce na magpapalinamnam at sasamahan din natin ng oyster sauce, soy sauce, mga 2 kutsarang cornstarch ang ating ilalagay. Ayan. At ito po ay ating hahalu-haluin o lalamas-lamasin hanggang sa mabalot po ng pampalasa ito pong mga karne ng baka. At may kulang pa yan. Lalagyan pa natin ito ng cooking wine. Ito pong cooking wine ang magbibigay po ng aroma sa ating karne ng baka. At alis na rin po ng, ng lansa sa karne. Okay, tatabi lamang po natin to. Susunod po natin ang sauce. Meron po tayong mga 1 tasang tubig. Nilagyan po natin ng asukal, soy sauce, Worcestershire sauce, at lalagyan din natin ng mga tiyadtad na bawang at sibuyas. Sukang Iloko na magpapaasim sa ating sauce. Kaunting asin. At lalagyan natin ng mga 1 kutsarang cornstarch, paminta, at cooking wine. Okay, so haluin po natin itong mabuti itong ating mixture. Ito po yung magbibigay din po ng napakasarap na lasa para sa ating pininyahang baka. Okay, so lalagyan na po natin ng mantika itong napakainit na kawali. Isunod po natin na ilagay ito pong mga karne ng baka. Nasa high heat po tayo mga kababayan. Siguraduhin po natin na napakainit po ng kawali at ng mantika upang hindi po mag-stack o dumikit ang mga niluluto nating karne. So hahalu-haluin lamang po natin ito upang nang sa ganun ay maging balanse ang pagkakaluto ng ating karne. Madaling maluto lamang po ito. Huwag po natin masyadong pakakalutuin ito pong karne ng baka sapagkat kapag ito po ay nagtagal masyado, itong ating pagpiprito ay maaari po itong kumunat. Okay, so ngayon, pagkatapos mo natin itong maprito, siguro mga nasa 3 o kaya 4 na minuto, ililipat lamang po natin ito sa isang lalagyan. Itatabi lamang po natin ito at saka natin pagsasama-samahin itong ating mga sangkap. Sisimulan na rin po natin ang paggigisa sa ating mga gulay. Ngayon ilalagay po natin ang bawang hanggang sa mag-golden brown. Halo-haluin po natin yan.
ang sibuyas na pula. Pwede rin po kayong gumamit ng sibuyas na puti. Okay, so yan. Lalagay po natin ang onion leaves. Isunod na rin po natin ito pong atsal o bell pepper na magbibigay din po ng kakaibang lasa o magpapasarap sa ating pininyahang baka. Nasa high heat na po tayo ha mga kababayan, at lalagyan po natin ito ng pinya. Okay, yan po yung ating pinya. Siyempre, pininyahan, ano? Maaari bang wala ang pinya kung magluluto tayo ng pininyahang baka? Pero pwede po kayong gumamit ng pinyang nasa lata o kayo yung mga dilata o kaya ay naka-tetra pack. Pero sa akin, mas gusto ko po kasi yung fresh pineapple. Okay, so haluin po natin to hanggang sa mag-caramelize po itong ating pinya. Kusang lalabas po yung kanyang yung kanyang katas na matamis at maasim-asim. Yan yung magpapasarap sa ating putahe. Okay, so halu-haluin po natin ito upang nang sa ganun ay mabalanse po ang pagkakaluto sa ating mga sangkap. Ilalagay na po natin ang karne ng baka. So madali na po ito ha. Okay, ngayon halu-haluin ulit po natin ito. Kaya kita nyo naman, no? Pwedeng-pwede na. Napakabango ng ating niluluto. Kayang-kaya nyo po itong lutuin o kaya gawin sa inyong mga sariling tahanan. At tiyak na magugustuhan po ninyo ito. Okay, ang ating sauce o mixture, ibubudbud na po natin o bubuhos na po natin sa ating nilulutong karne at pinya. Okay, wag mo nang tipirin, ilagay mo na lahat. Ayan, hindi pa ilagay lahat eh. Ayan, lalagay na po natin yan. At yan po yung mas lalong magpapatingkad sa lasa ng ating pininyahang baka. Okay, so halo-haloy lamang po natin to hanggang sa maging malapot ang ating sauce. Okay, so pwede na po ha, itong ating putahe. Pwede nang ilabas ang bahaw at nang makakain na. Okay, so heto na po mga kababayan, ang ating luto approve. Heto na ang ating pininyahang baka o ang tinatawag na beef stir fry with fresh pineapple. Napakaganda, kitang-kita nyo naman, no? Yung pong pagkakaluto, diba? Iba't iba ang kulay. Okay, so simulan na po nating sentensyahan ang ating pininyahang baka. Ito na, luto na po itong ating beef stir fry with pineapple. So, titikman na po natin ang ating produkto. So, unahin natin itong karne ng baka. Okay. Sarap. Lasa mo yung pineapple talaga at yung beef. Okay? Lagyan natin ng pinya, kumpletuhin natin. Tapos yung bell pepper at yan, karne. Ayos. Panalo. Okay, bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain, sa ating nilutong beef stir fry with fresh pineapple, inanyayahan ko po kayong manood lagi sa ating Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food venture channel. Maraming salamat po. Okay, samahan po natin ngayon itong ating pagkain ng beef stir fry with fresh pineapple ng guyabano juice. Okay, napakasarap po nito. Kain na. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.